Hi mga mamshie! It's me again, Jenny, and welcome to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa channel ko, subscribe mo na yan! So in today's video mga mamshie, as you can see sa ating title, I am going to color my hair again and again using this LUXE ORGANIX Silver Ash. O diba? Ashy na naman tayo for today's video mga mamshie. And as you can see, nagpa-haircut na ang mamshie nyo kasi sobrang stress ko ng mga nakaraang araw. And feeling ko, ang way ko para makat lahat ng stress ko is to cut my hair. De, kidding aside mga mamshie, sobrang damage na kasi ng buko ng mga mamshie. Kaya naman, ayan, pinagupitan ko na siya para maiba naman, di ba mga mamshie? Anyway, this LUXE ORGANIX is available sa lahat ng Watsons and SM Beauty. Of course, available din to sa TikTok shop. Lalagay ko dyan yung link dyan sa ating description box mga mamshie. This is only 139 pesos. Then, it contains, open na natin siya, pero this is how it looks like. Ayan, mabilisan lang to ng mga mamshie. Ganda ng color, no? Purple na purple. BTS yarn. So, it contains mga mamshie aftercare conditioner. Ayan. Meron tayong 60 ml cream developer. O, bongga. Then, meron tayong 60 ml color+care colorant. So, syempre, kung mimix natin yung cream developer tsaka itong hair colorant. Then, we also have gloves. A pair of gloves, mga mamshie, para hindi madumihan yung mga hands natin. Wow, hands. Then, we also have hair cup. Inano ko lang siya, mga mamshie. Ginanon ko lang siya. Char. And kung wala tayong lagayan, mga mamshie, meron na rin kasamang container. So, ang problema ko, mga mamshie, naiwan ko kasi yung hair coloring tools ko sa bahay namin. Kaya, I will be using old toothbrush na lang. Buti na lang, merong container na kasama. Kaya, dito na lang natin ilalagay yung hair color. So, ano pang hinihintay natin, mga mamshie? Imimix na natin itong ating Color+Care hair colorant. Then, itong Color+Care cream developer. And I'll be back. So, let's start na mga mamshie. Ayan, naka-dressing cape na ako. Then, maglalagay tayo ng gloves. Of course, para protected yung ating kamay, mga mamshie. And, mag-hair clip tayo ng bonggang-bongga. Hindi na ako mahihirapan, mga mamshie, kasi nga, short na yung hair natin. So, ganyan lang siya kadali. May salamin ako dito sa baba, mga mamshie. And don't judge my toothbrush. In fairness, mga mamshie, ang bango niya. Ang bango siya.
we're done na. O, diba? Sobrang bilis lang mga mamshi kasi nga, may clean na yung hair ko. So, ililip lang natin siya for 30 to 45 minutes. So, ayan, lalagyan ko siya ng hair cup. O, diba? Mukha tayong itlog. I'll be back, mga mamshi. Many minutes later. So this is now my hair, mga momshi. As you can see, achieve natin yung hair color na gusto natin na mga momshi. So kung gusto niyo nito, this is available sa lahat ng Watsons and SM Beauty, mga momshi. Of course, available din to sa aking TikTok shop na ilalagay ko dyan sa ating description box. So ano nga bang meron sa LUXE ORGANIX na to, mga momshi? So katulad nga ng sinabi ko kanina, it contains 60 ml colorant, 60 ml developer, 1 pair of gloves, then meron na din siyang container na kasama sa loob. So, ito mga mamshi is mess-free, 100% rich color, brilliance, deep conditioning, moisturizer. And in fairness, sa hair color na to ha mga mamshi, super lambot niya sa hair, as in. Kaya naman, itry nyo na din to mga mamshi. Then, kung ayaw nyo naman ito, available din to sa ibang variant na ashi-ashi lang din, no, mga mamshi. So, ayan, tingnan nyo mga mamshi. Siguro kung naka-bleach talaga yung hair ko, achieve natin yung ganitong color. Pero sa akin kasi mga mamshi, okay na yan since pag ganitong color kasi, ayan, is bawal na yan sa work natin. Pero ayan siya mga mamshi, oo, diba? Bongga yan. So that would be all for today mga mamshi. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please do subscribe to my YouTube channel and hit the bell button para mas updated pa kayo sa mga bago kong i-upload na mga videos. Thank you for watching. Bye!